It's Cool? Ayaw cool. Bata pa ko cool. Sino? Ako? Morning call! Morning, Tits! Kaloyal! Feel good morning! Let me tell you. You my little boo thing. Lunes! What you do? January 22, 2024. Sa oras na 7:28 ay kasama nyo na ang cool na Uncle Dago! Kasama rin ang hot na tita sa balat ng radyo, Yummy at 40, Tanya Chinita. My chinita girl, My chinita girl! It's bago na makalimutan ang ating Love Radio 3-on-3 Basketball Challenge. Abangan Sa Webes na yan. January 25 sa Barangay Daang Bakal, Mandaluyong City. Correct! Alas 4. Kita-kita po tayo dyan. Andun dyan si Tita Tanya at si Uncle Dago. Kita-kits tayo sa 3-on-3 na yan. Correct! Ayan. For the meantime, naka-move on na ba yung mga nanood sa Coldplay concert? Coldplay? Grabe yung ticket. Oh, pang mayaman lang yan kaya kami nila manong driver sa TikTok lang namin napanood. Sa YouTube. No, kami na mga SG sa TikTok talaga. Ayan. TikTok namin napanood. Pero anong feeling kaya ng, syempre, dun sa concert na... Oh, yung highlight kasi nun yung Lola Amor eh. Oo. Raining in Manila. Kumanta yung Coldplay ng Raining in Manila. Tapos umakyat yung Lola Amor. Yun yung highlight. Sorry, hindi ko na mapigilan. Grabe talaga. Sobra! Nung Friday yun, Music of the Spheres concert na... nung una, kumanta lang si Chris Martin, yun yung vocalist. Oo. Kumanta lang siya few lines ng Raining in Manila. Hindi ka ba nalalamig? Sabi niya gano'n. Tapos siyempre, kinilig yung mga tao. Oo. Kasi pag foreigner, tas talagang pinipilit nilang magsalita sa lingwahe natin, hindi mo nakakatuwa. Kakakilig. Oo. At akala natin, yun na yung yun na yung climax. Oo. May climax pang binigay si yung Coldplay eh. Oo, nandun na tinawag niya bigla ang bandang Lola Lola Amor. Amor! Grabe. At nag-perform Correct! in front of the thousands of audience ng at hindi lang yun thousands. Together with Chris. Oo, kumanta sila tapos yung mga nanood pa sa social media nun. Grabe. So, congratulations Lola Amor. Gagawain ko na talaga yung Coldplay. Uy, abisyusa. Oy, excuse me. Eto na nga. Call. Kasi, ang sarap ng feeling siguro nun, no? Oo. Siyempre, Lola Amor na. Parinig mo yung nagtatagalog si Oo, Rainy Manila. Oo. Yung para makarelate ba sila manong driver. sige, Kasi sige. wala silang load eh. Money lang giingo, no? Ito. Nagtatagalog yung yung foreigner. Oo, Diba? ayan. Mm. Ay, tinawag na niya to eh. Wait lang. Yung nagtatagalog, yung pagkaslang na siya. Ayan. Ito yan, oh. Nilalamig. Diba? Oh, isa pa. Yesterday I was driving here in the rain. Oh, diba? Only one song came to mind. Tinugtog niya mismo, Tits, ha? Oo, di ba? Ayan. Ayan. It's raining in Manila. Oh, natuwa yung mga tao. Natuwa. Oh. It's been raining in Manila. Hindi ka ba nilalaman? Kinanta niya, Rainy Manila. Yesterday I was driving. Pero tinawag niya talaga yung bandang Lola Amor para mag-perform. Correct. So, congratulations sa inyo mga brother. Thank you din Coldplay. Pinakilig nyo talaga ang mga Pilipino. Oh. Galing. Yay! Nag-headbang sa concert. Yung Coldplay? Yung vokalista. Ah, Nag-headbang. yung Oh. vokalista? Yung si Lola. Tumalon sa audience. Yung vokalista? Lola. Kumanta ng It's Raining in Manila. Yung vokalista. Si Lola. Oh. Marunong din pala siya, no? Yung vokalista. Si Lola. Oh. Nagtatahi, nagaganchilyo eh. Yung Lola. Yung vokalista. Bumibirit ng gusto ko nang bumitaw. Yung vokalista! Si Lola. Oy! Nag-aawalis kanina sa harapan ng bahay. Si Lola? Yung vocalista. Aba.
May gig daw sila mamaya eh. Yung vocalista. Si Lola. Oy, sana all. Nagpatato ng bagong tato. Yung vocalista? Si Lola. Crush ng bayan yan eh. Kasi siya yung front ng banda eh. Yung vocalista. Si Lola. Aba, Oh, di kaya ba? pala na ano, nilinis niya yung postiso niya. Si Lola? Yung vocalista. Para hindi tumalsik pagkanta Yung postiso ni Lola. ng vocalista. Magkano ba ngayon ang rate ng pag kumakanta sila? Yung vocalista? Yung Lola. Kumakanta habang nagigitara. Yung vocalista? Si Lola. Wow! Favorite niya nga genre, yung yung Guns N' Roses. Favorite niya yan. Sweet child of mine! Uy, sabi ng vocalista? Sabi ni Lola. Hindi. Paborito niya yung Metallica. Ng Exit line! Siyempre ng vocalista. Ni Lola. Sabi, Wow! Kaya pala may naka-Axl Rose yung forma niya eh. anong vocalista? Ni Lola. Oh, di ba? Ang dami Uy, niya. hinabol ni Lolo. Si Lola. Yung vocalista. Type ni Lolo. Si Lola. Yung vocalista. Ay, grabe! Tinig talaga ni Lolo! Matinig talaga yan. Diba? Kay Lola. Hindi sa vocalista. Ay, nako. Anyway. Masarap kaya maging pag nakainom. Yung vocalista? Maging Lola. Pinatulog na niya mga apo niya. Yung Lola? Hindi yung vocalista. Ay, nako. Ay, congratulations Lola Amor. Sana'y ito alam namin na kung masaya kami sa inyo, mas lalong masaya kayo dahil Correct. experience-wise, grabe yan. Ang dami-daming banda. Kayo ang napili, di ba? Tama. Pero kasi kahit iba ako natanong, talaga. paano kayo nangyari yun? Paano kayo ginawa nilang setup na mapunta yung Lola Amor doon? It's Sa amazing. yan? Sa ratings and sa number of views siguro sa YouTube, number of plays Oh, yun. sa Spotify. Anyway, pakinggan natin yung awitin na yan. For the meantime, susunod na tambalang! Nicole Liara! And Chris Chupen! Dagang salamat sa inyong pagkubanuban. Karong adlang Lunes, sa mga minaw, Uncle Ezekiel, Team MC, MC Ball Club. Salamat. Ang Sunday Club namin dyan sa Teresa. Good morning sa inyo. Yan na. Yan na. Oh, grabe, oh. Grabe naman kasi. Ito po ang 90.7 Love Radio! Good morning! Yo,